Barangay Love Stories. Love Stories. May mga tao na kumakapit sa patalim para makaranas ng magaan na buhay at makuha ang mga material na bagay na gusto nila. Mga luho na hindi naman talaga nila kailangan. Pero ang paggawa ng hindi marangal ay palaging may kapalit na hindi maganda. Ikaw, kapuso, ano ang kaya mong isakripisyo makuha lamang ang bagay na pinakaaasa mo? Dear Papa Dudut, may iba sa atin ang hindi nakokontento sa simpleng buhay at suntok sa buwan kung bumuo ng mga pangarap. Hanggang sa makagawa ng mga masasamang bagay para lamang maranasan ang saglit na karangyaan sa buhay. Handang isuko kahit na ang dangal makatakas lang sa kinagisna na kahirapan. Isang mapagpalang araw sa inyo, Papa Dudut, pati na rin sa mga kabarangay nating nakikinig ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalan na Jake, 49 years old, taga Tarlac at nagtatrabaho sa May Tubuhan. Nadiskubre ko ang inyong programa dahil sa mga anak ko na mahilig ding makinig ng drama sa radyo. At ilang beses kong pinag-isipan kung dapat ko rin bang ibahagi sa inyo ang parating ito ng buhay ko. Bukod nga pala sa dating buhay namin mag-asawa ang gusto kong ikwento, Papa Dudut. At umaasa ako na may maiiwan din itong mabuting aral sa mga nakikinig ngayon. Pareho po kaming third year sa high school lang ang natapos ni Andrea na noon ay kasintahan ko pa lamang, Papa Dudut. Magkaklase kami at magkasintahan na rin. Nang huminto ako sa pag-aaral ay nagtrabaho na ako sa tubuhan kasama ang tatay ko. At si Andrea naman ay tumutulong-tulong sa mga magulang niya sa pagtitinda sa palengke. Nagpatuloy ang aming relasyon noon kahit lingid yon sa kalaman ng mga magulang namin. Ang alam lamang nila ay mabuti kaming magkaibigan ni Andrea. Maliit lang din ang aming lugar kaya magkakilala ang mga magulang namin. Naging maluwag din sila sa pagkikita namin dahil nga hindi alam ang tungkol sa relasyon namin na higit pa sa magkaibigan. Hanggang sa magbunga ang inililihim naming relasyon, Papa Dudut. Jake, sigurado ka ba na gusto mo nang ipaalam kay tatay na buntis ako? Oo, sigurado ako. Hindi ka ba natatakot o kinakabahan? Ang totoo, malapit na nga akong maihi dito sa kinauupuan ko eh. Jake naman nagawa mo pa magbiro. Pinapakalma ko lang naman din yung sarili ko. Kasi nga, sobrang kinakabahan na rin ako ngayon eh. Kung ipagpabukas na lang kaya natin to. Andrea, yan din naman yung sinabi mo sa akin kahapon eh. At nung isang araw, hindi na natin pwedeng patagalin pa to. Hindi mo kasi kilala si tatay. Hindi mo alam kung paano siya magalit. Basta akong bahala. Papatunayan ko sa tatay mo na handa akong panagutan ka at yung magiging anak natin. Andrea, anak, kunin mo nga tong bayong. Linisin mo na rin yung isda na binili ko. Sandali lang ha, babalik agad ako. Mo sa bahay ng Sige. ninang mo para makipaghuntahan. Tay, mano po. Kunin ko na po tong bayong nyo. Sige. Oh, Jake. Ang aga mo namang pumasyal dito sa bahay. Magandang araw po. Magandang araw din naman sa'yo. Ano bang pakay mo? Ba't nandito ka ng ganito kaaga? Ang totoo po, may sasabihin po sana ako sa inyo. Ano ba yon? Bilisan mo na't marami pa akong gagawin. Oh, Andrea, bakit nakatayo ka pa dyan? Di ba ang sabi ko linisin mo na mga isda dyan sa bayong? Tay, kasi po… Nag-iinarte ka na naman bata ka. Ako na nga lang maglilinis sa mga isda na yan. Ipagtimpla mo na lang ako ng kape.
Gawin mo ng dalawa. Pauwi na rin siguro ang nanay mo. Oh, Jake. Ano ba yung sasabihin mo? Bilisan mo na at marami pa akong gagawin. Magpapakasal na po kami ni Andrea. Ha? Ano? Pakakasalan ko po ang anak niyo. Ano bang kalokohan niyang sinasabi mo? Kaka-18 lang itong anak ko ah. Nag-birthday lang siya noong nakaraang buwan. Tapos plano mo nang asawahin? Tsaka, bakit mo siya pakakasalan? Nobyo ka ba niya? May relasyon ba kayong dalawa? Tay, buntis po ako. Ay tinamaan ng lintik kang babae ka. Ibig sabihin tama ako. Nobyo mo nga ang patay gutom na lalaki na yan? Ha? Sumagot ka, Andrea! Ay, Aray ko, sandali po, Tay! kumalma po muna kayo. Nasasaktan po ako. Masasaktan ka talaga! Dahil magpapabuntis ka na nga lang sa lalaki pa na mas mahirap sa atin! Hindi ka na ba talaga nag-iisip, ha? Ano ipapakain ng lalaki yan sa'yo? Napakatanga mo, Andrea! May trabaho naman po ako. Gagawin ko po ang lahat para mabigyan po ng maayos na buhay si Andrea at ang magiging anak namin. At anong paraan naman yun? Magnanakaw ka? Magbebenta ka ng laman loob mo? Jake, para namang hindi ko alam. Mas mahirap pa kayo sa daga. Kayo ng buong pamilya mo. Ilan ba kayong magkakapatid, ha? Gano'ng kalit ang bahay nyo? Anong ulam ang kinakain nyo sa araw-araw? Baka nga swerte na makatikim kayo ng isda ng isang beses sa isang buwan eh. Sobra naman po yata kayo magsalita. Masyado nyo naman pong minamaliit ang buhay namin ng pamilya ko. Bakit? Totoo naman ah. Mas mahirap pa kayo sa daga ng pamilya mo. Hindi naman po pera ang sagot para mabigyan ng masayang buhay ang magiging mag-ina ko eh. Oo nga po't hindi kami mayaman. Pero tunay po ang pagmamahal ko para kay Andrea. Pero hindi mapapakain ng walang kwenta pagmamahal na yan ang anak ko at magiging apo ko. Umalis ka na nga dito sa bahay namin at kahit kailan ayoko nang makita yung pagmumukha mong gago ka. At ikaw, Andrea, pumasok ka na dun sa loob. Huwag na huwag kang lalabas hanggat hindi ko sinasabi. Pasok! Papa Dudut, halos masaktan ako ng tatay ni Andrea ng araw na yon. Nakatanggap ako ng masasakit na salita mula sa kanya na pipili na lang daw ng lalaki si Andrea ay yung mas mahirap pa kesa sa kanila. Na pinagkatiwalaan niya raw ako pero sinira ko ang lahat pati na ang buhay ni Andrea. Sinabi niya rin na wala akong magandang buhay na maibibigay sa anak niya. Ganun pa man ay inulit-ulit ko sa kanya na handa akong panagutan ng magiging anak namin ang kasintahan ko. Gagawin ko ang lahat at magsusumikap ako para kay Andrea pero puro galit at sigaw lang ang sinagot ni Manong sa akin habang patuloy niya akong pinapaalis ng bahay. Nanakit na rin ang dibdib niya dahil sa labis na pagwawala sa galit. Dumating na noon ang nanay ni Andrea na kinumbinsi akong umalis na muna ng bahay nila. Papadudot ng gabing yon ay nagawa pa naming makapag-usap saglit ni Andrea sa may malapit sa likod ng bahay nila. Sinabi niya sa akin na balak daw siyang dalhin sa malayong probinsya ng mga magulang niya. Ayaw raw kasi talaga ng tatay niya sa akin kaya mas mabuti pa raw na ilayo siya sa akin ng mga magulang niya. At dahil ayaw kong magkahiwalay kami, kinumbinsi ko siya na magtaan na lamang kami. Kagad namang pumayag si Andrea sa suhestyon ko dahil siya man din ay ayaw na mawala ako sa buhay niya. Taong 1991 nang magtanan nga kami ni Andrea at lumuwas ng Maynila, Papa Dudut. Dala ang kaunti naming ipon ay dumiretso kami sa bahay ng mag-asawang sina Kuya Max at Ate Cynthia. Dati silang nakatira sa probinsya namin at pinag-aangkatan namin ng mga tubo. Iniwan niya sa akin ang address nila sa Maynila kung sakali man daw na mapapagawi kami sa lugar nila. Nagbaka sakali lang din talaga ako na baka po pwede nila kaming matulungan ni Andrea. Hindi naman kami nabigo at pinatuloy kami na mag-asawa sa kanilang bahay, Papa Dudut. Nasaan si Andrea? Bakit ikaw lang lumabas ng kwarto niyo, Jake? Natutulog pa po siya, Kuya Max. Hindi ko po muna ginising kasi napagod po siya sa biyahe namin kagabi. Maupo ka na dito at sabayan mo kaming mag-almusal.
Kumuha ka na rin dyan ng tinapay mo at ako nang magtitimpla ng kape mo. Ay, salamat po. Kumusta ba ang pagtulog niyo sa kwarto niyo? Naging komportable naman ba kayong dalawa? Opo, Kuya Max, sobrang komportable po. Ang laki nga po ng kwarto na binigay niyo sa amin eh. Maraming salamat po talaga. Wala yun. Alam mo naman na hindi ka na iba sa akin. Nagulat lang talaga ako nang bigla kayong kumatok sa pinto ng 10 oras ng gabi. Pasensya na po talaga kayo kasi wala rin kaming alam na pwedeng ibang puntahan eh. Mabuti nga po at pinatuloy niyo kami dito ni Andrea. Hindi naman kasi pwedeng ipagtabuyan na lang namin kayong magkasintahan. Hindi yun kakayanin ng konsensya namin. Pero hindi ba kayo nahirapan na hanapin tong bahay namin? Oo nga po, hindi po kami nahirapan. Kasi marami po kami na pagtanungan. Tsaka maayos po silang nagbigay ng direksyon papunta dito. Mabuti naman at wala kayong lukulukong mga taong nakausap. Marami pa namang siraulo dito sa Maynila. Ilang taon na nga kayo ni Andrea? Pareho po kaming 18, Kuya Max. Mukha kayong mga 16 at 17 lang ah. Sinabi mo pa, sweetheart. Yun din ang tingin ko sa kanilang dalawa nung una eh. Hay nako, kung bakit naman kasi maaga kayong naging mapusok na magkasintahan. Sweetheart, wag mo na silang sisihin. Mabuti nga't hindi pumasok sa isip nila na ipalaglag ang bata. Naku, hindi po. Hindi rin po talaga ako papayag na mangyari yun dahil mahal na mahal ko po si Andrea. Lalo na yung magiging anak namin. Kaya nga po, kesa paglayuin kaming dalawa ng mga magulang niya, tinanan ko na lang po siya para magkasama kaming dalawa. Pero ano bang plano nyo pagkatapos ng araw na to, Jake? Siguro po dito na lang po muna kami sa Maynila. Kung ayos lang po sa inyo, pagtatrabahuhan po namin yung pagtira dito sa bahay nyo. Wala namang kaso ang pagtira nyo dito dahil malaki naman tong bahay namin. Mabuti na rin yung may nakakasama ang asawa ko habang inaasikaso ko ang mga negosyo namin. Ang totoo, kailangan ko rin talaga ng kasambahay dito dahil nahihirapan akong asikasuhin ng mga gawaing bahay. Pero hindi naman mabibigat na trabaho ang ibibigay ko sa inyo kaya hindi nyo kailangan na mag-alala. At bukod sa libreng pagkain at pagtira nyo dito, aabutan na rin namin kayo ni Cynthia ng konting halaga para makapag-ipon kayo. Naku, maraming salamat po talaga sa inyo. Napakalaki po ng utang na loob namin sa inyo ni Andrea. Basta alagaan mo si Andrea, lalo na ang magiging anak nyo. Hindi biro ang maging isang magulang. Kaya kailangan ng maging responsable kayo sa mga kilos at desisyon na gagawin nyo. Papa Dudut, mahigit 10 taon ang tanda sa amin ni na Kuya Max at Ate Cynthia. Ganon pa man ay mas mukha silang bata kesa sa edad nila. Siguro kasi pareho silang lumaki sa magaan na buhay kaya naman pareho ring makikinis ang mga balat nila. Matangkad si Kuya Max at matipuno ang pangangatawan. Si Ate Cynthia naman ay maputi ang kutis at palaging mabango kahit pa kalalabas niya lamang ng kwarto nilang mag-asawa sa umaga. Hindi kagaya namin ni Andrea na magaspang na ang mga kamay dahil sa maagang paghahanap buhay. At nakasanayan na rin na maging amoy pawis. Mabait din silang mag-asawa sa amin at naiisip ko noon na hindi kami nagkamali na lumapit kami sa kanila. May-ari sila ng ilang malalaking grocery sa Maynila. Naging boy ako sa bahay at si Andrea naman, Papa Dudut, ay naging tagapagluto. Libre ang aming pagtira pati na rin ang mga pagkain at nakakatanggap din kami ng maliit na sweldo mula sa mag-asawa. Nang mga panahon na yon ay sapat na sa akin ang pagtulong na ginagawa ng mag-asawa. Kesa naman sa wala kaming matirhan dito sa Maynila, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, palagi akong nagpapasalamat kay Kuya Max dahil sa pagtulong niya sa amin ni Andrea. Kung wala kasi talaga akong malalapitan tulad niya ay siguradong pupulutin kami sa kalsada. Kung hindi niya kami tinulungan ay hindi ko alam kung saan sa Maynila pa kami pwedeng mapadpad ni Andrea. Napakarami pala kasing gastusin sa Maynila, hindi kagaya sa probinsya. Totoo ang naririnig ko na kapag wala kang pera, hindi ka mabubuhay sa lugar na ito. Tinupad din ni Kuya Max ang pangako niya na hindi niya sasabihin kina tatay na nakikitira kami sa kanila. Paminsan-minsan kasi ay umuwi pa rin siya ng probinsya para kumuha ng mga inaangkat na tubo para gawing asukal. Kasama yon sa ilang negosyo niya.
Napaka-simple lang ng buhay namin ni Andrea na kasama sila at nakontento na kami doon, Papa Dudut. Kahit maliit lang talaga ang natatanggap naming pera. Maayos naman ang pakikitungo sa amin ng mag-asawa. Parang tinuring na nila kaming mga nakababata nilang kapatid. Hanggang sa isang malaking pagsubok ang dumating sa buhay namin, Papa Dudut. Nakunan si Andrea sa 5 buwan ng pagbubuntis niya. Ang sabi ng doktor ay kulang daw sa sustansya ang katawan ni Andrea kaya naging mahina ang kapit ng bata sa sinapupunan niya, Papa Dudut. Salamat po Ate Cynthia, pero busog pa po ako eh. Hindi ka pa kumakain mula kaninang umaga. Kailangan mong lagyan ng laman ng sikmura mo kahit konti lang. Salamat po sa pag-aalala, pero ayos lang po talaga ako. Oh, Ate Cynthia, nandito pa po pala kayo. Oo, hindi pa kasi kumakain si Andrea. Busog pa naman po ako kaya wag niyo na po akong alalahanin. Ay, ikaw na nga ang bahala. Jake, nasabi niyo na ba sa mga magulang niyong nangyari kay Andrea? Bali, ang plano ko po sana magpadala ng sulat sa kanila bukas. Hindi mo na kailangan gawin yon, Jake. Kasi hindi naman nila kailangan malaman na nangyari sa akin eh. Huh? Pero Andrea… Huwag na natin ipaalam sa kanila kasi sigurado ako na wala rin naman silang pakialam sa atin. Lalo na sa magiging baby sana natin. Ay, sige, ikaw ang masusunod. Ang mabuti pa, iwan ko muna kayong dalawa. Kukuha lang ako ng kape ko sa kantin. Sige po, Ate Cynthia. Kung hindi ka pa raw kumakain, eto, susubuan na lang kita ng lugaw, Andrea. Sakto kasi medyo mainit pa pala to. Ihipan ko lang ha para hindi ka mapaso. Hindi mo ba narinig yung sinabi ko kanina? Hindi nga ako nagugutom. Andrea, huwag ka naman sana maging ganyan. Ano bang sinasabi mo, Jake? Mahirap ba talagang intindihin na hindi pa ako nagugutom kaya ayokong kumain? Pero hindi mo pwedeng hayaan na manghina ang katawan mo. Bakit? Wala na rin naman si baby dito sa tiyan ko, di ba? Bakit naalagaan ko pang sarili ko? Dahil kailangan mong gawin yun kahit man lang para sa akin. Andrea, hindi lang naman ikaw ang nawalan ng anak eh. Pati ako. Pero wag mo naman sanang iparamdam sa akin na pati ikaw mawawala na rin sa buhay ko. Sorry. Ang hirap lang kasi tanggapin na wala na si baby eh. Pakiramdam ko. Kasalanan ko kung bakit siya nawala sa atin. Huwag mo sabihin yan. Wala kang kasalanan. Hindi! Hindi mo kasi ako naiintindihan. Dapat talaga sa umpisa pa lang, hindi ko hinayaan na may mangyari sa ating dalawa. Dapat hindi na lang ako nabuntis. Kasi hindi ko pa naman talaga kaya maging responsableng nanay. Hindi ko kaya kasi hindi naman tayo mayaman. Ano ba yung sinasabi mo? Totoo naman, Jeka! Kung hindi tayo naging mahirap, magagawa sana natin mabigyan ng follow-up check-up si baby na nasa tiyan ko. Hindi manghihina yung katawan ko at hindi siya bibitaw. Hindi siya mawawala sa atin. Kasalanan ko to, Jake! Kasalanan ko to! Oh, tama na. Huwag ka nang umiyak. Wala sa atin ang may gusto na nawala si baby. Walang may kasalanan kaya wag mo sisihin ang sarili mo. Basta, magpalakas ka. Yun ang gawin mo, Andrea. Magpakatatag ka para sa akin. Para sa ating dalawa. Kasi, yun ang ginagawa ko ngayon para sa iyo eh. Kasi yun ang gusto kong makita ng mga magulang natin. Na hindi tayo nagkamali sa desisyon natin na umalis sa poder nila. Papa Dudut, hindi naging madali para sa amin ni Andrea ang pagkawala ng magiging anak namin. Siyempre kasi ang baby namin ang dahilan kung bakit pinili naming makipagsapalaran sa Maynila. Naglakas loob kami na iwanan ang kanya-kanya naming pamilya para bumuo ng sarili naming pamilya.
Pero biglang nawala yon, dahilan kung bakit kami pilit na lumalaban noon sa buhay. Mabuti na lamang at kasama namin ang mag-asawang sina Kuya Max at Ate Cynthia. Tinulungan nila kami sa ibang gastusin sa pagkakaospital ni Andrea, pati na rin sa pagpapalibing sa anak namin. Pinaramdam nila sa amin na hindi ang pagkawala ni Bibi ang dahilan para tuluyang mawasak ang mundo namin ni Andrea. Na kahit ano pa man ang mangyari, kailangan namin na parehong magpakatatag. At yon ang ginawa namin ng kasintahan ko. Pinilit naming magpatuloy sa buhay sa kabila ng mabigat na pangyayaring yon. Hindi naman kami nabigo hanggang sa hindi namin namamalayan na mahigit 1 taon na kaming nakatira sa Maynila. Kasama sina Kuya Max at Ate Cynthia, Papa Dudut. Jake, andyan ka lang pala sa may lababo. Oo, kanina pa nga ako rito eh. Inaayos ko na naman to. Tumatagas na naman yung tubig sa ilalim. Napansin ko nga rin yun kagabi. Mabutit na isipan mo nang ayusin kagad. Para hindi ka na mahirapan sa pagliligpit mo. Bakit mo nga pala ako hinahanap? Magpapaalam lang ako kasi aalis na rin ako para mamalengke. Ganun ba? O sige, sandali lang. Ihatid kita sa may sakayan ng tricycle. Nako, hindi na. Sasabay na rin kasi ako sa kotse ni Kuya Max. Sabay pala kayong aalis? Oo, idadaan niya na lang daw ako sa palengke bago siya pumunta sa grocery nila. O sige na Jake, lalabas na rin ako tsaka baka naiinip na si Kuya Max sa paghihintay sa akin eh. Sige. Mag-iingat ka. Bye! Bye! Konting pihit na lang siguro to. Oh, ayan. Mukhang okay na to. Wala nang tumatagas na tubig mula dito sa ilalim. Ayos. Nakapagubad nga muna. Hubarin ko muna tong t-shirt ko. Gamitin ko tong pamunas ng braso ko. Tagaktak na yung pawis ko eh. Hi, Jake. Oh, Ate Cynthia, kayo po pala. May pag-uutos po ba kayo? Wala naman. Mukhang pawis na pawis ka. Inayos ko po kasi tong lababo kasi tumatagas na naman po yung tubig sa ilalim. Pero okay na po, naayos ko na. Wala na po kayong dapat alalahanin. Mabuti naman kung ganon. Napakasipag mo talaga. Kaya ang swerte ni Andrea sa'yo eh. Maswerte rin naman po ako sa kanya, Ate Cynthia. Bakit? Kasi masipag din siyang trumabaho ng ibang lalaki? Ano pong ibig niyong sabihin? Huwag mong sabihin na hanggang ngayon hindi mo pa rin napapansin. Napakahina naman talaga ng ulo mo, Jake. Ate, siguro po mas maganda kung didiretsuhin niyo na lang po ako. Sabihin niyo na po yung gusto niyong sabihin para po magkaintindihan tayo. Tinatrabaho lang naman ng nobya mo ang asawa ko kapalit ng pera. Ngayon, malinaw na ba sa'yo ang lahat? Hindi po totoo yan. Hindi po ganong babae si Andrea. Talaga? Sigurado ka? Hindi mo ba talaga napapansin yung madalas na sabay nilang pag-alis at pag-uwi dito sa bahay? Yung madalas nilang pag-uusap at pagtatawanan? Wala ka bang naaamoy na kakaiba sa katawan ni Andrea sa tuwing magsisiping kayo sa kama? Tama na po. Ayoko na pong marinig yan. Ayaw mong marinig ang katotohanan kaya magbubulag-bulagan ka na lang, ganun ba? Bakit kayo? Alam niyo na po pala yung nangyayari. Bakit hindi niyo man lang pigilan yung asawa niyo? Dahil ayoko na magkasumbatan kami sa oras na gawin ko rin ang kalokohan na ginagawa niya. Ano pong ibig niyo sabihin? Naisip ko lang na bakit hindi na lang natin gawin ang ginagawa ng asawa ko at ng nobya mo. Alam mo, sa totoo lang, hindi na kasi ako nagiinit sa asawa ko. At matagal ko na rin gustong tikman tong katawan mo, Jake. Teka, Ate Cynthia, alisin niyo po yung kamay niyo sa dibdib ko. Huwag ka nang maarte dyan dahil ako naman ang magtatrabaho para sa'yo. Sisiguruhin ko na pangalan ko ang iuungol mo habang pinapaligaya kita. Tama na po, Ate Cynthia. Sandali, mali po to eh. Ito ang tatandaan mo, Jake. Walang mali pagdating sa pera.
Kaya paligayahin mo ko at babayaran ko ang bawat butil ng pawis na ilalabas ng katawan mo para sa akin. Papa Dudut, hindi ako makapaniwala sa narinig kong sinabi sa akin ni Ate Cynthia. Matagal ko nang kilala si Andrea at alam ko na hindi niya magagawa ang bagay na yon. Hindi siya ganong klase ng babae. At dahil na rin sa magulong pag-iisip ko ng mga oras na yon ay tuluyan na akong bumigay sa pangaakit na ginawa sa akin ni Ate Cynthia. Pinagbigyan ko na siya, Papa Dudut, sa gusto niya na may mangyari. Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, bago ang nangyari sa amin ni Ate Cynthia ay napapansin ko na rin noon ang mga bagong gamit na binibili ni Andrea. Kadalasan ay mga damit yon o kaya ay pang makeup na hindi niya naman dating binibili. Meron din siyang mga mamahaling alahas kagaya ng kwintas, bracelet, pero sinasabi niya na kinuha niya yon ng hulugan. Nung una ay hinahayaan ko lamang siya kasi naiisip ko rin na matagal na niyang gusto na bilhin yon at gawin, Papa Dudut. Ang mabili ang mga material na gamit na gusto niya para sa sarili niya. Mga bagay na hindi ko magawang ibigay sa kanya kasi kapos kami ng pera. Ang focus ko kasi noon ay makapag-ipon ng para sa pagpapakasal namin. Pero hindi ko naman akalain na darating siya sa puntong magagawa niyang ibenta ang sarili niya. Makuha lamang ang mga luhong inaasam niya. At kahit ganoon pa man ay pinigilan ko ang sarili ko na kumprontahin siya. Siguro kasi ng mga oras na yun ay natatakot lang din ako na marinig mula sa kanya mismo ang katotohanan. Natatakot ako na tuluyang masira ang relasyon namin ng babaeng pinakamamahal ko, Papa Dudut. Andrea, matutulog ka na ba? Oo, inaantok na kasi ako. Mamaya ka na matulog. Payakap muna ako ng maigpit. Jake, ano ba? Huwag mo nga akong yakapin. Ito naman, naglalambing lang ako eh. Ang init-init kasi tapos dikit ka pa ng dikit sa akin. Kiss ka nga kita rito sa leg mo. Jake, ano ba? Sabi na nga huwag ka munang mangulit dyan eh. Bakit ba ang sungit mo? Sinabi ko na, di ba? Inaantok na ako, tsaka pagod ako. Pagod? Saan ka naman napagod? Sa mga gawaing bahay kanina, saan pa ba? Ang dami ko kayong tinrabaho dito buong maghapon. Sa mga gawaing bahay ka ba talaga napagod? O sa pagtatrabaho mo sa labas kanina kasama si Kuya Max? Ano ba yung sinasabi mo? Pwede ba matulog ka na lang? Kung ano-ano na lang yung lumalabas sa bibig mo. Oh, bakit? Hindi ba totoo? Na ano? Na may nangyayari sa inyong dalawa ni Kuya Max? O ano? Bakit hindi ka makasagot ngayon? Totoo, di ba? Nagpapagalaw ka sa kanya kapalit ng pera at mga alahas. Sabihin mo na sa akin ang totoo. Aminin mo na, Andrea. Oo, sige na. Aaminin ko na may nangyayari sa aming dalawa ni Kuya Max. Pumapayag ako na gamitin niya ang katawan ko kapalit ng pera at alahas na binibigay niya sa akin. Pero akala mo ba hindi ko alam na ginagawa niyo rin yun ni Ate Cynthia? At dun pa mismo sa loob ng kwarto nila mag-asawa. Nakita ko kayo, Jake. Nakita ko kayo nang minsang umuwi ako ng maaga dito sa bahay galing sa pamamalengke ko. Pero ginagawa ko lang yun dahil sa pera. Para sa ating dalawa. Kahit kailan, hindi ako nagkaroon ng kahit na anong espesyal na nararamdaman para kay Ate Cynthia. Talaga? Wala kang kahit na anong sarap na naramdaman sa tuwing may mangyayari sa inyong dalawa? Hindi ka niya napapaligaya sa ibabaw ng kama nilang mag-asawa? Imposibleng hindi ka nakakaraos. Andrea, tama na. Tumahimik ka na. Totoo naman, di ba? Nasisiyahan ka rin sa ginagawa ni Ate Cynthia sa'yo. Kaya tigilan mo na nga yung panunumbat mo sa akin dahil pareho lang tayong nakikinabang dito. Oo nga, pareho tayong nakikinabang. Tama ka naman talaga sa sinabi mo eh. Pero mali kasi to at alam mo yan. Mali nga, pero kailangan natin dahil sa perang binibigay nila sa atin. Andrea, itigil na lang natin to. Umalis na tayo sa bahay na to. Binababoy na kasi nila tayong dalawa eh. Hindi na makatao ang ginagawa nila sa atin. At saan naman tayo pupunta? Saan tayo titira? Sa gilid ng kalsada? Sa ilalim ng tulay? Kahit saan. Basta malayo sa kababuyan na ginagawa sa atin ng mag-asawa na yun.
Pero hindi pa nga sapat ang pera natin. Akala ko ba gusto mo na makaipon tayo para sa kasal natin? Para makapagsimula tayo ng bagong buhay, makabuo ng isang masayang pamilya. Jake, hindi mo ba nakikita? Ito na yung pagkakataon na yun. Pagkakataon na hindi natin dapat sayangin. O tapos ano? Hahayaan na lang kita na paulit-ulit na lawayan ni Kuya Max, ganon? Parang gano'n na nga. Sa totoo lang, hindi rin naman madali para sa akin na alam ko may nangyayari sa inyo ni Ate Cynthia. Pero titiisin ko yon dahil gusto kong makaipon tayo. Tapos kapag may sapat na tayong pera, tsaka tayo aalis sa bahay na to at magsisimula ng bagong buhay. Please naman Jake, intindihin mo sana ang sitwasyon natin ngayon. Hindi lang to para sa akin o sa material na bagay na gusto ko. Para to sa ating dalawa, para sa kinabukasan natin. Papadudot lahat naman siguro tayo ay marunong mapuno. Ang plano ko noon ay hindi ko na talaga sasabihin kay Andrea na alam ko na ang lahat ng tungkol sa ginagawa nila ni Kuya Max. Na puwapayag siyang may mangyari sa kanila kapalit ng pera. Pero napakahirap magpanggap lalo na at nararamdaman ko noon na nagsisimula ng manlamig sa akin si Andrea. Alam ko na madalas siyang pagod ng dahil sa ginagawa nila ni Kuya Max. At masakit isipin yon para sa akin, masakit na alam kong may ibang lalaki ang gumagalaw sa nobya ko. Oo, kagaya ni Andrea ay pumayag na rin po ako na maulit ang nangyayari sa amin ng amo kong babae kapalit ng pera, papadudot. Pero para sa akin ay walang kwenta ang pagtatali kung walang kasama na pagmamahal. At yon ang gusto kong maramdaman mula kay Andrea kaya gusto ko pa rin na magsiping kami sa kama. Dahil malayo naman ang kwarto namin mula sa kwarto na mag-asawa ay nagpatuloy pa ang pagtatalo naming dalawa. Hanggang sa huli nagkasundo kami na hayaan na lamang ang mga nangyayari. Tama naman kasi si Andrea sa sinabi niya na pareho kaming nakikinabang sa pera ng mag-asawa. At alam naman daw namin na mahal namin ang isa't isa. Pumayag ako sa gusto niya na makipaglaro ng apoy kina Ate Cynthia at Kuya Max. Kahit alam ko na kami ang talunan dahil kami ang bayaran. Pero sinabi ko sa kanya na mag-iipon lamang kami ng sapat na pera at pagkatapos ay sabay kaming aalis sa bahay at madilim na buhay na yon, papadudot. Ang hirap namang kuskusin itong puwet ng kaldero. Hindi ko matanggal yung itim kahit anong kuskus ang gawin ko. Ngalay na tong kamay ko eh. Kung ako na lang Ano ba kaya yun? ang kuskusin mo habang naliligo ako sa banyo. Kuya Max, kayo po pala yan. Ikaw naman, Andrea. Hanggang ngayon, napaka magugulatin mo pa rin. Pasensya na po. Kala ko kasi ako lang ang tao dito sa kusina eh. Nagulat din po ako sa biglaan yung paghaplos sa balikat ko. Ayos lang. Tara muna doon. Magpalamig muna tayo saglit. Ha? Saan po? Sa loob ng banyo. Naku, hindi na po. Ayos lang po ako dito. Tsaka marami pa po kasi akong gagawin eh. Halika na doon. Saglit lang naman tayong magpapalamig. Iwan mo na lang muna yung mga nililigpit mo. Ano, Kuya Max? Ano po kasi? Ano ba kasi yun at nag-iinarte ka pa dyan? Katatapos lang po kasi ng dalaw ko kaya medyo masakit pa po yung katawan ko ngayon. Ayun nga ang maganda eh. Papalitan natin ng sarap, yung sakit ng katawan na nararamdaman mo. Kaya halika na. Huwag kang mag-alala. Dodoblein ko ang bayad ko sa'yo mamaya. Sa ibang araw na lang po kasi hindi talaga magandang pakiramdam ko ngayon eh. Halika na kasi. Aray! Huwag ka na mag-inarte Kuya dyan. Max, ayoko nga po. Bitawan niyo po ang braso ko kasi nasasaktan na po ako. Sumama ka na kasi sa akin. Andrea, nakita mo ba yung Naiinis na ako martilyo? sa pag-inarte mo. Uy! Anong nangyayari dito? Kuya Max, ba't hawak niyo yung braso ni Andrea? Wala lang to. May gusto lang iutos sa akin si Kuya Max. Sige po Kuya Max, susunod na lang po ako sa inyo. Susunod ka rin naman pala, nag-iinarte ka pa. Teka sandali, saan kayo pupunta? Wala ka na doon, Jake. Mabuti pa, bumalik ka na lang doon sa ginagawa mo. Tsaka, may pinapaayos ako sa'yo na kulungan ng manok sa likod ng bahay, di ba? Asikasuhin mo na yon.
Gagalawin niyo na naman po ba si Andrea? Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Jake, Andrea, di ba masakit pa yung katawan mo? O bakit papayag ka ngayon na galawin ka ng lalaking yan? Jake, tama na. Ano ba? Ikaw ang tama na. Tigilan na natin to. Hindi ko na kaya sikmurahin yung mga nangyayari. Anong hindi mo na kayang masikmura? Nakakatanggap naman kayo ng bayad sa amin ng asawa ko, di ba? O ano? Akala mo hindi ko alam na nagpapagamit ka sa asawa ko? O di ba nagulat ka na alam ko? Kaya hayaan mo na ako sa gusto kong gawin sa nobya mo. Dahil bayad ang bawat paghinga nyo sa loob ng pamamahay namin. Walang hiya ka. Ang kapal ng mukha niyo mag-asawa. Ang bababoy niyo. Jake! Jake, tama na. Tumigil ka na. Ano ba? Tarantado ka! Ikaw ang makapal ang pagmumukha, Jake! Pagkatapos ko kayong patirahin dito sa bahay ko, yan pa ang igaganting mo sa aking hayop ka! Kuya Max, malaki ang paggalang ko sa inyo dahil tinulungan niyo kami ni Andrea nung panahon na walang-wala kami. Pero gusto ko lang na ipaalala sa inyo na pinagtatrabahuan namin lahat ng araw na nakatira kami dito sa bahay ninyo. Ultimo kayong mag-asawa, tinatrabaho namin! Kulang pa ba yon? Kulang pa ba na pambayad sa lahat ng mga natulong niyo sa amin, yung katawan namin ni Andrea? Ha? Tumahimik ka na, Jake! Hindi ko na nagugustuhan yung tabas ng dila mo! Ayaw tumahimik! Ang kakapal na mukha ninyo! Ang kapal niyo mag-asawa! Ang sasama na ugali ninyo! Porket alam niyo na nangangailangan kami ni Andrea, sinamantalan niyo yung kahinaan namin! Sinamantalan niyo yung sitwasyon! Ginamit niyo yung pera niyo! Pero huwag kayong mag-alala! Dahil hindi ko nahahayaan na maulit to! Hindi niyo na kami magagamit pa ni Andrea! Dahil naalis na kami, hindi na kami magpapababoy sa inyo dito sa bahay na to! Papa Dudut, may ilang buwan na rin kami sa ganoong setup ni Andrea, Kuya Max at Ate Cynthia. May mga oras na naririnig kong may nangyayari kay Andrea at sa amo kong lalaki pero hinahayaan ko lamang sila. Si Ate Cynthia naman ay hindi ko tinatanggihan kapag lumalapit na siya sa akin at nagpaparamdam na gusto niyang sabay kaming magpainit na dalawa. Literal na nagtikiman at nagpalitan kaming apat na mga laway namin. Pero alam ko naman na sa aming apat kami lang ni Andrea mukhang kaawa-awa dahil sa ginagawa namin yon. Hindi para magpasarap kung hindi para sa perang iniipon namin. Pareho kasi kami ni Andrea na gusto nang masaganang buhay sa hinaharap at hindi mangyayari yon kung wala kaming pera. Samantalang ang mag-asawa na pinagtatrabahuhan at tinatrabaho namin ay ginagawa lamang ang bagay na yon dahil gusto nila ng pampalipas oras at init ng katawan. Ang pangarap namin ay para bang basura lamang sa paningin ng iba. Papadudot, hindi lahat ay kayang tiisin ang ganong klase ng trabaho na pinasok namin ni Andrea. Pero nagawa namin yon sa loob ng ilang buwan. Ayun nga lang, lahat ng pagtitiis ay palaging may hangganan. Nagkataon na nauna ako kay Andrea na mapuno at sumabog dahil sa pagtitiis sa ginagawa naming kababuyan sa bahay ng mag-asawang Kuya Max at Ate Cynthia. Kaya nila, pakiramdam ko noon ay pinagsasamantalahan na niya ang babaeng mahal ko. Kahit alam ko na may kapalit namang pera ang ginagawa niya. Kaagad na rin ako nag-decide noon na tuluyan ng putulin ang anumang namamagitan sa aming apat. Nang dumating si Ate Cynthia ay naabutan niya pa kaming nagtatalo ni Kuya Max. At syempre kinampihan niya ang manyakis niyang asawa dahil pareho lang silang walang kwentang tao. Pinamukhaan niya sa akin ang mga perang ibinigay niya, pati na ang alahas na natanggap ni Andrea mula kay Kuya Max. At dahil nagkasumbatan na ay sinabi ko sa kanya na lahat ng mga binigay nila sa amin ay bayad ng mga katawan namin ni Andrea. Sinabi ko rin na ayoko nang magpatuloy pa sa kung ano man ang ginagawa naming magkasintahan para sa kanilang dalawa. At kahit ayaw ni Andrea ay sinabi ko sa kanya na mag-impake na kami dahil aalis na kami sa bahay na yon. Sa huli, papadudod ay sumang-ayon na rin po si Andrea sa gusto kong mangyari na pag-alis sa bahay ng mag-asawa. Hindi kami pinigilan pa ni Kuya Max hanggang sa tuluyan na kaming umalis. Nag-decide ako noon na umuwi na lamang kami ng probinsya. Halos 3 taon na rin kami noon sa Maynila at umaasa ako na may pamilya pa kaming babalikan. Sa awa naman ng Diyos,
Hindi ako nabigo sa ipinagdarasal ko dahil pareho kaming tinanggap ng pamilya ni Andrea. Gamit ang perang naipon namin ay nagpakasal na kami at nagsimulang bumuo ng pamilya. Ayun nga lang, Papa Dudut, bago ang kasal ay nalaman naming nabuntis si Andrea at sa kanya na mismo nang galing na sigurado siyang hindi ako ang ama ng batang yon. Ganon pa man ay pinagpatuloy namin ang plano naming pagpapakasal. Inako ko na rin ang responsibilidad ng pagiging ama sa ipinagbubuntis niya. Ngayon po ay halos 3 dekada na kaming nagsasama bilang mag-asawa. Hindi na kami nagkaroon pa ng sarili naming anak pero masasabi ko na masaya kaming pamilya. Wala na rin kaming naging balita sa mag-asawang sina Kuya Max at Ate Cynthia. Pero sigurado kami na may nakakaalam or nakalaang karma sa lahat ng mga kasamaang ginawa nila gamit ang mga pera nila. Hindi na rin namin pinalampas sa anak namin ang tungkol sa tunay niyang ama dahil ang mahalaga para sa akin ay naiparamdam ko sa kanya ang pagmamahal ng isang tunay na ama kahit na hindi ako ang kadugo niya. Dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko at maraming salamat, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jake. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, bago ka pumasok sa isang relasyon at magplanong bumuo ng pamilya, tanungin mo muna ang sarili mo kung kaya mo na ba talaga. Hindi porket meron ng iba ay gagaya ka na rin sa kanila. Ikaw, kabarangay, kaya mo na ba at handa ka na bang magkaroon ng sariling pamilya? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Gerald, 40 years old sa kasalukuyan. Sa edad kong ito ay hindi pa ako totoong naging masaya sa mga naging relasyon ko. Lahat ng nakarelasyon ko ay puro toxic. Alam kong parte ako ng pagiging toxic nila. Hindi ko rin alam kung bakit ako nananatili sa piling nila. Kahit alam kong hindi naman ako masaya at puro stress lang ang inaabot ko sa kanila. Una na dyan ang first serious relationship ko kay Hana. Kaedad ko lamang siya. Siguro kaya ako na-attract sa kanya dahil pakiramdam ko ay maintindihan niya ako. Parehas kaming galing sa broken family. Parehong naging rebelde noon. Parehong may commitment issues. Ang intense ng relasyon namin. Hindi mapayapa pero nakaka-addict. Kaya lang ay habang tumatagal ay parang napapagod na ako lalo't kaliwat kanan ng gulo sa relasyon namin, Papa Dudut. Buwisit na buhay to! Buisit talaga! Buisit ka! Buwisit ka rin! Ako pa yung gaganyanin mo? Ikaw na nga tong mali! Kailan ba ako naging tama sa paningin mo? Ano bang gusto mo? Magpanggap akong tama ang mga mali mo? Puro ka na lang issue, Hana. Walang katapusang issues. Iba ka rin ano? Ako na nga tong napahiya sa sagot mo sa pamilya ko kanina. Tapos ako pa tong masisisi na maraming issues? Ano bang masama sa sinagot ko sa kanila? Nagsabi lang naman ako ng totoo sa hindi pa ako handang pakasalan ka. Hindi pa handa? O hindi ka na talaga magiging handa? Magkaiba kasi yun Heto na naman tayo, heto na naman. Hindi talaga tayo matatapos sa issue na to hanggat hindi nagiging klaro sa akin kung ano bang plano mo sa relasyon natin. Masyado niyo akong kinorner ng pamilya mo para pakasalan ka. Lunod
na ako sa mga tanong nila kung kailan tayo magkakaroon ng anak. Ano ba? Hindi sana yan magiging problema eh. Kung dinediretso mo ko kung saan ba talaga papunta tong relasyon natin. Gerald, mag-aapat na taon na tayo. O sa 4 na taon na yon, maayos ba tayo? Wala namang perpektong relasyon eh. Alam ko naman yan. Pero sobre na yung katoksikan natin eh. Puro na lang away. Magkakaayos tayo saglit, tapos bukas mag-aaway na naman. Pagod na ako sa ganito, Hana. Tapos ako pa tong may kasalanan kung hindi ako sigurado sa'yo? Hindi ka na sigurado sa akin? Hindi ko alam. Kasi naman palagi na lang tayo nag-aaway. Hana, mahal kita pero nakakapagod na. Sa tuwing kasama kita, imbis na payapa ang loob ko, palagi na lang ako takot. Takot na baka mamaya may mabuksan ka na namang issue mo sa akin. Aawain mo na naman ako kapag hindi ako nakasagot. Pag ayaw mo naman nasagot ko, mas lalo akong malilintikan sa'yo. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar eh. Parehas lang naman tayo eh. Hindi naman sana ako aabot sa pang-uusisa sa mga issue mo kung nararamdaman ko lang na mahal mo ko at ina-assure mo ko na may future tayo. Hana, masyado akong broken na tao, alam mo yan. Pareho tayo, di ba? Kaya nga sana maintindihan mo kung hindi ko kayang mag-commit sa'yo habang buhay kasi hindi ko nga alam ang ginagawa ko sa buhay ko eh. Hindi ko nga alam kung paano aasikasuhin ang sarili ko tapos gusto mo magpakasal pa tayo at magkaroon ng anak. Hindi na kasi ako bumabata, Gerald. Sana naman maisip mo yun. Naisip ko naman yun. Kaya nga lagi na kitang hinihiwalayan noon para may tsansa ka pang makahanap ng lalaki na magbibigay sa'yo ng kailangan mo. Kasi alam kong hindi ako yun. Oo, pinapalaya mo nga ako noon. Pero ikaw din naman tong bumabalik sa akin kapag nalulungkot ka. Tapos magkakabalikan na naman tayo. Magiging maayos ulit. Tapos sa makalawa, gulo na naman ulit. Gerald, nakakapagod na. Iyan naman ang sinasabi ko eh. Di ba? Nakakapagod na nga. So ano? Maghihiwalay na naman tayo. Siguraduhin mo lang na kapag naghiwalay na tayo ngayon, wala nang balikan to, ha? Wala na talaga, Hana. Huli na to. Sigurado ako. Di ako naniniwala sa'yo. After a few days, babalik ka na naman sa akin. Hindi na, Hana. Ayoko na. At hindi na rin pwede kasi... Kasi ano? Nabuntis ko na si Ellen. Magsasama na kaming dalawa. Si Ellen, kaklase ko noong college at naging best friend ko na rin. Siya ang sinasabihan ko sa lahat ng problema ko kay Hana. Alam kong matagal na siyang may gusto sa akin pero dahil masyado akong attached kay Hana, ay hindi ko siya magawang pansinin. Noong isang beses na nagkaroon kami ng matinding away ni Hana ay nagpakalasing ako kasama si Ellen. Doon ay may nangyari sa amin at nabuntis ko siya. Wala sa plano yon dahil ayoko namang magkaroon ng anak. Kaya lang ay naisip ko na yun na ang paraan ko para makatakas na kay Hana. Ginamit ko ang pinagbubuntis ni Ellen para hindi na makabalik pa kay Hana. Sinubukan ko siyang mahalin kahit mahirap. Nagsama po kami after niyang manganak at hindi ko pa rin siya natutunang mahalin. At mas lalo lang lumayo ang loob ko sa kanya noong inopen up na niya ang tungkol sa kasal. At dahil wala na naman akong maisagot sa kanya tulad kay Hana, ay naging masama na rin ang turing ni Ellen sa akin, Papa Dudut. Pinakita na niya ang totoong ugali niya. Asan ang anak natin? Nasa kwarto na natutulog. At iniwan mo siyang mag-isa doon? Tapos ikaw nagiinom ka lang ng alak dito sa sala? Tulog naman kasi siya. Masyado kang praning. Hindi ako praning. Ilang beses mo na siyang iniiwanan sa kwarto ng mag-isa para lang makainom ka ng alak? Bakit, masama bang mag-relax? Hindi na pagre-relax ang ginagawa mo eh. Maya't maya ang paglaklak mo ng alak. Masisisi mo ba ako? Puro na lang problema ang inaabot ko sa mga sermon mo eh. Hindi kita sesermonan kung tama ang ginagawa mo.
Kahit naman tama ang ginagawa ko, mali pa rin sa'yo. Ewan ko sa'yo. Alam mo ba kung gaano kahirap sa akin na magtrabaho? Tapos uuwi ako ng bahay, ako pang inaasahan mong mag-alaga sa inyong mag-ama. Oy, bakit mo sinusumbat sa akin yan? Ikaw naman tong nagsabi na tumigil na ako sa trabaho para alagaan ang baby natin, di ba? Kasi sabi mo, mas malaki ang sahod mo kaysa sa akin. Na totoo naman. Ang liit ng sahod mo tapos ayaw mo pang dumiskarte para magkasya yung sahod mo sa ating tatlo? Ang sabihin mo, hindi ka lang marunong makontento. Hindi talaga ako kontento kung yan ang ipapamukha mo sa akin. Akala ko nung una, nung sinabi mo sa akin na wag nang ipalaglag ang anak natin, akala ko naman kakayanin mong buhatin tong pamilyang binuo natin. Pero hanggang salita ka lang pala. Inasa mo pa rin sa akin ang lahat. Sana pala, tinuloy ko na lang yung pagpapalaglag sa anak natin para wala na ako sa sitwasyon na ganito. Ayun! Eh di lumabas din ang totoo. Ayaw mo talagang magkaroon ng anak. Ikaw din naman, di ba? Ewan ko nga kung anong nakain mo at bakit gusto mong ituloy ko yung pinagbubuntis ko. Teka, parang alam ko na eh. O yan, mag-iimbento ka na naman ng dahilan. Pupuntahan ko na lang anak natin. Tumigil ka na dyan. Hindi ako titigil hanggat hindi natin nakaklaro ang lahat. Ako, Gerald, matagal na ako nagtitimpi sa'yo, ha? O edi pues, parehas lang tayo. Wits na. Baka naman pwede ko nang puntahan yung anak natin. Baka tumambling na yon. Kaya mo ko pinilit na buhayin ang anak natin kasi gusto mong makatakas kay Hana. Tama ako, di ba? Kaya pinilit mong makisama sa akin kahit hindi mo naman ako mahal. Para lang makatakas ka sa ex mo. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Pwede ba, Gerald? Alam na alam mo kung anong sinasabi ko. Huwag na nga tayong maglokohan dito. Alam mo, yung commitment issues mo ang sumisira sa'yo at sa mga nagiging relasyon mo eh. Pambihira ko saan na napupunta tong usapang to, matutulog na ako. Diyan ka magaling. Ang tumakas pag ganito na kabigat ang usapan. Kapag kinukumpronta ka na sa mga bagay na hindi mo kayang harapin. Oo na lang, oo na. Para tumigil ka na. Isa na lang na tanong bago ako tumigil. Mapagod ka naman sa kakatanong, Ellen. Awat na. Mahal mo ba ako? Ano ba klaseng tanong yan? Napakasimpleng tanong, Gerald. Sumagot ka na. Matulog ka na, Ellen. Mahal mo ba ako, Gerald? Hindi. Ayoko nang magpanggap. Inamin ko sa wakas ang katotohanan. Hindi ko talaga kayang mahalin si Ellen. Umiyak siya pagkatapos kong sabihin yon. Nagkulong siya sa kwarto at hindi niya ako pinapasok. Sa sala ako nakatulog, dala na rin ang kalasingan. Pagkagising ko ay nakita ko ang anak namin nasa sahig ng sala natutulog. Hinanap ko si Ellen pero umalis na ito. Kinuha na ang mga gamit niya. Nag-iwan lamang siya ng sulat na inilagay niya sa ilalim ng una ng anak namin. Iniwan na niya ako, Papa Dudut. Iniwan na rin niya ang anak namin sa pangangalaga ko. Nanginginig ako habang binabasa ang sulat na yon. At habang iniisip ko kung anong nangyayari sa aming mag-ama. Paanong nagawa ni Ellen na iwan ang sarili niyang anak? Sinong ina ang gagawa noon? Naiyak na lamang ako habang kalong ang anak namin. Hindi ko man minahal si Ellen, pero ang anak namin ay mahal ko. Kaya lang ay natatakot po ako. Hindi ko pa kaya ang ganong responsibilidad ng mag-isa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bumalik ako sa pagtatrabaho, pansamantala ay nagpatulong ako sa nanay ko para alagaan ang anak ko. Sinubukan kong hanapin si Ellen para ibigay sa kanya ang anak namin. Pero ayaw na nitong magpakita pa. Puro hirap na ang inabot ko sa pagkuha ng buong responsibilidad sa anak naming dalawa ni Ellen. Lungkot na ako, Papa Dudut, at hindi ko na alam ang gagawin ko. Minsan ay naisip kong tapusin na lamang ang buhay ko pero hindi ko naman kayang iwanan ng gano'n na lamang ang anak ko. Hanggang sa bigla akong naisip si Hana. Bigla akong nangulila sa pagtanggap niya. Isang araw ay nilapitan ko siya at maswerteng hinarapan niya ako. Alam kong mahal pa rin niya ako at pinuntahan ko siya sa bahay niya para makapag-usap kami at hindi na niya ako pinagtabuyan. At mukhang inaasahan na niya ang muling pagbabalik ko sa buhay niya.
akala ko hindi mo na ako haharapin. Kailan ba kita tinalikuran, Gerald? Ako lang naman tong palaging gumagawa nun, di ba? Anong kailangan mo? Namimiss mo pa rin ba ako, Hana? Ano bang klaseng tanong yan? Mahal mo pa rin ba ako? Teka, bakit ba ganyan ang mga tanong mo sa akin? Nagtatanong ka kung anong kailangan ko, di ba? Ito na yun. Kailangan ko ng mga sagot mo. Gerald, ipapaalala ko lang sa'yo. Tapos na tayo. Ikaw to nakipaghiwalay sa akin, di ba? Kaya bakit ganyan na naman ang mga tanong mo? Kasi gusto kong bumalik ulit sa'yo. Di totoo naman palang hinala ako. Babalik ka rin sa akin. Ang lakas pa ng loob mo na magsabi noon na hindi tayo magkakabalikan. Oh, bakit kinain mo biglang mga sinabi mo, ha? Mahabang kwento. Mahaba rin ang oras ko ngayon. Sabihin mo na kung bakit. Ayun. Hindi kami nag-workout ni Ellen. At sigurado ako dahil yan sa mga commitment issues mo. Hindi ko lang talaga siya mahal kaya hindi ako makapag-commit sa kanya. Hindi mo mahal pero inanakan mo. Siya pa nga tong pinili mo noon kaysa sa akin, di ba? At nagsisisi akong ginawa ko yun. Akala ko kasi iba siya eh. Akala ko maibibigay niya sa akin yung kapayapaan na kailangan ko. Nagkamali ka ng pinili, ganun ba? Oo, hindi ako nahihiyang aminin yun. Nagsisisi ako na iniwan kita para sa kanya. Oh, ngayon mo lang nakita ang halaga ko. Oo, sorry talaga. Kung pwede ko lang bawiin yung nangyari noon, hindi ko sana pipiliin si Ellen. O kaya, kung pwede mong bawiin yung nakaraan, sana pinili mong huwag maghubad kasama siya. Wala na, nangyari na yun. Huwag na lang natin pag-usapan yun. Diyan ka magaling, Gerald eh. Kapag dehado ka na sa usapan, bigla kang titiklop. Pero kapag gusto mo akong ratratin sa mga isyo ko, G ka. Hana, ayoko na lang din talaga makipagtalo. Tinanggap ko naman na mali ako, di ba? Ano na? Babalikan mo ba ako? Bakit ba parang nagmamadali ka pa? Kasi kailangan ko na ng sagot mo. Para alam ko na kung anong mangyayari sa amin ng anak ko. Anak mo? Nasa yung anak niyo ni Ellen? Oo, iniwan niya sa akin. Hindi ko na nga mahagilap si Ellen eh. Ayaw na talaga niya sa aming mag-ama. At anong inaasahan mo? Na ako ang magiging nanay ng anak mo? Hana, wala na akong ibang nakikitang babae na pwedeng maging nanay ng anak ko kundi ikaw eh. Mahal na mahal kita, Hana. Hindi nagbago yun. Pexman, magulo lang talaga ang utak ko noon kaya nagkamali ako ng desisyon na pakisamahan na lang yung Ellen na yun. Hindi ko alam, Gerald ha. Ang alanganin ng sitwasyon mo. Hindi to alanganin, Hana. Baka ito na yung gustong mangyari ng Diyos. Gusto niyang magkabalikan tayo. Ano ba yan? Pati Diyos dinamay mo. Kasi wala naman sana ako sa harapan mo kung hindi ako binulungan ng Diyos na lapitan ka. Maniwala ka. Patawarin na lamang ako ng Diyos sa ginawa ko. Ginamit ko si Lord para lamang makumbinsi si Hana na balikan ako. Effective naman. Dahil doon at sa natitirang pagmamahal niya para sa akin ay nagkabalikan kaming dalawa. Doon ako napanatag at may nakatuwang na ako sa pag-aalaga sa aking anak. Tumira kaming mag-ama sa bahay ni Hana at minahal niya ang anak ko na parang siya talagang tunay na ina. Mas naging nanay pa nga si Hana kesa kay Ellen sa anak ko. Doon ko na-realize na tama ang desisyon ko. Sa pagdaan ng mga araw na magkasama kami ni Hana ay payapa naman at hindi na kasing gulo tulad ng dati. Ramdam kong nagpipigil lang din siya ng mga itatanong sa akin para lang hindi kami mag-away. Masaya na akong ganon ang ginagawa niya kasi ayoko rin namang sagutin ang mga katanungan niya. Dahil alam kong ligaw pa ako at hindi ko pa alam kung ano ang dapat sabihin sa kanya. Hanggang isang araw, lumabas na ang totoong mga isyu niya sa akin. Parang bumalik na naman kami sa dating pattern namin, Papa Dudut.
Gerald? Ano yun? Gerald, pang ilang beer mo na ba yan? Pang-5. Huwag kang mag-alala, last ko na to. Nagpapaantok lang. Huwag ka munang matulog kagad ha. Usap muna tayo. Tungkol saan? Nag-aaya kasi yung family ko. Sama raw tayo sa pag-out of town nila next week. Kahit 2 days lang. Sakto, holiday naman next week. Kayo na lang. Okay naman ako dito sa bahay. Maglilinis na lang ako. Isama mo na lang yung anak ko ha. Para makapasyal. Bakit hindi ka sasama? Alam mo namang hindi ako mahilig gumala eh. Gerald, magandang chance kasi to para makabanding mo rin ng maayos yung family ko. Alam mo naman yung gusot nyo noon, di ba? Oo, alam ko yun. Kaya nga umiiwas muna ako ngayon. Magpalamig ba? Saka na lang kami magkita-kita sa Pasko na lang siguro. Gerald naman, nakakahalata na kasi sila eh. Tuwing dumadalaw ako ron, hindi ka kasama. Kasama mo naman yung anak ko. Anak natin. Nangorek na naman. Matagal ko nang gustong i-correct eh. Puro ka na lang, anak mo, anak mo. Akala ko ba anak natin siya? Bakit sinusolo mo na lang? Pambira, nagkamali lang ako ng sambit. Ginawa na naman ako ng issue. Oo na, anak natin. Anak natin. Kung gusto mo, anak mo na lang eh. O sige, atakihin mo ulit ako ng ganyan. Diyan ka magaling eh. Kasi nga lahat na lang issue sa'yo eh. Gerald, alam mo, hindi tayo katulad noon na bawat issue mo sinusumbat ko. Ngayon sinusubukan ko na magtimpi. Pero mas gumagrabe ka na eh. Alam mo, nakakasakit ka na eh. Parang pinag-aalaga mo lang ako ng anak mo. Anak natin. Tapos ngayon, anak natin siya bigla. Gerald, alam mo bang... Sorry ah. Sorry kung sasabihin ko to sa'yo pero... Alam ko ikasasama mo na naman to ng loob eh. Pero alam mo ba? Alam mo bang ramdam kong hindi mo ako mahal? Na kaya ka lang nakipagbalikan sa akin kasi kailangan mo ng katuwang sa pag-aalaga ng anak mo. Anak natin. Walang anak natin, Gerald. Ikaw mismo nagparamdam sa akin na hindi ko siya anak. Na sa'yo lang siya dapat. Akala ko ba ayusin natin to? Lalo na yung commitment issues mo. Sabi mo nung una nagsusumamo ka pa na magkabalikan tayo. Sabi mo, gagawan mo ng paraan para pakasalan ako. Ana. Hindi. Pag-usapan natin to ngayon, Gerald. Tapos na akong magtimpi. Kaya ano na, ha? May bala ka bang tuparin ang pangako mo? Ano, Gerald, pakakasalan mo ba ako? Aanakan mo ba ako? Ana, wag mo akong madaliin. Kailangan na kitang madaliin bago ka pa tumakas ulit. Ang hirap sa'yo hanggang salita ka lang palagi. Ang hilig mo magpaasa. Ang hilig mong mangbitin. Bakit ba kasi nagmamadali kang matali sa akin, ha? Tinatanong pa ba yan? Kailangan ko ng assurance sa relasyon natin, Gerald. Palagi ka na lang tumatakas eh. Paano ako makakasiguro na after kong mag-invest sa'yo ng anak mo, hindi mo ako iiwan? Oo na, sige na. Sasama na ako dyan sa out of town ng pamilya mo. Hindi yan ang gusto kong marinig na sagot, Gerald. Pwede bang pag-usapan natin to sa ibang araw? Hindi nakakatulong na lasing ako ngayon. Baka iba pa ang maisagot ko at baka awayin mo na naman ako pag nagkataon. Maswerteng pinakinggan ni Hana ang pakiusap ko. Nilubayan niya ako ng gabing yon at pumasok na siya sa kwarto para asikasuhin ang anak ko. Anak ko. Oo nga no? Bakit ba hindi ko magawang sabihin na anak namin yon ni Hana? Bakit parang pinagdadamot ko sa kanya ang anak ko? Doon ko biglang narinig ang bulong sa isip ko dahil hindi ko naman totoong mahal si Hana. Nagpanggap lamang ako para balikan niya ako. Habang inuubos ang laman ng beer sa bote ay kinuha ko ang cellphone ko. Lumabas ako ng bahay at may tinawagan ako. Si Joy, kabit ko. Mas bata siya sa akin ng 5 taon pero kaya niyang unawain ang sitwasyon ko. Open-minded siya at ayos lang sa kanya kung side chick ko siya.
Nakwento ko na rin sa kanya ang buhay ko kapag komplikado ang nangyayari sa amin ni Hana ay kay Joy ako tumatawag Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alam ko naman sa sarili ko na may problema ako. Kaya lang ay hindi ko magawang kumprontahin ang sarili ko tungkol doon. Kaya lagi akong nagtatago at lagi akong tumatakas. Maswerte nga na sa pagtakas o pagtakbo ko sa issues ko ay meron akong napupuntahan. Yun na nga si Joy at nakilala ko siya nang minsang makatulog ako sa simbahan. Doon na kami nagkamabutihan at akala ko ay kakaibiganin ko lamang siya pero nakita kong game siya sa lahat. Nagkaroon po kami ng lihim na relasyon ni Joy. Alam niyang nilalapitan ko lamang siya tuwing problemado ako kay Hana. Isyo na raw niya yon. Mahilig siyang dumikit sa mga broken na lalaki. Palibasa, yun na ang pattern niya sa relasyon. Nagiging kabit siya para sa mga lalaking problemado sa kanilang mga kasintahan, Papa Dudut. Pasindi nga ng Yossi. Akala ko ba titigil ka na sa Yossi? Sinabi ko rin nung isang araw na titigilan na kita. Mahirap talagang itigil ang kinakaadikan no? Ikaw, kailan ka ba maa-addict sa akin, ha? Na-addict na nga ako sa'yo. Pasingot naman ang Lego. Ano ba? Saka ka lang naman na-addict sa akin kapag nag-aaway kayo ni Hana. Oh, parang malapit ka na rin manumbat Gagaya ka na rin ba kay Hana Hindi, no? Kaya lang naisip ko, bakit kasi... Wag na lang pala. Oh, tingnan mo to. Nambitin pa. Ano ba yun? Wag na, kilala na kita. Kapag tinatanong ka, nagpapanik ka bigla. Oh, malay mo naman ngayon. Makasagot na ako. O sige nga. Sagutin mo. Paano kung tayo na lang? Tayo na lang magsama? Oo. Kaya mo bang alagaan ang anak ko? Kaya kong magbayad ng yaya para alagaan ang anak mo. Alam mo, kailangan ko ng magiging nanay ng anak ko. Kaya hindi mo maiwan si Hana? Mahal na niya ang anak ko. Mahirap na makahanap ng ganong klaseng babae. Sorry ha, kung hindi mo yan makita sa akin. Oh, teka, baka naman nasaktan na kita dun sa sinabi ko. May kurot, pero alam ko naman tong pinasok ko eh. Huwag kang mag-alala, chill lang ako. Sige, chill ka lang dyan. Kasi may isa pa tayong round bago tayo mag-check out. Ano yun? I-check mo nga, baka room service. Baka akala eh naka-check out na tayo. Okay, sige. Teka lang. Hello, Gerald. Hana! Hi. Ikaw ba ang kabet ng asawa ko? Hindi naman siguro considered na kabet kung hindi naman kayo kasal, di ba? Hana, magpapaliwanag ako. Hindi na kailangan magpaliwanag, Gerald. Huling-huli ka na. Kahit anong sabihin mo, hindi ka na makakalusot. Hihingi lang ako ng sorry. Hindi naman kailangan ng sorry ni Hana. Tignan mo nga chill lang siya. Magpasalamat ka at pinili kong kumalma ngayon. Kapag nagalit ako, ubus ang buhok mo. O di sige magalit ka. Para magkaalaman na kung effective yung anti-hair fall shampoo ko. Joy, tumigil ka na. Ikaw ang tumigil, Gerald. Ikaw naman, umuwi ka na. Pag-usapan na lang natin to sa bahay. Oo nga girl, umuwi ka na. Kasi may isa pa kaming round bago mag-check out. Dali, alis na! Kinagalit niyo talaga ako, ha?
Ngayon galit na talaga ako! Tama na! Hoy! Joy! Tama na! Ano ba? Huwag dito! Papadudot, nahirapan akong awatin si Hana at nakita ko kung paano siya manggigil sa pangaasar ni Joy. Mabuti na lamang at umawat na rin ang ibang mga hotel staff. Nagmadaling umalis si Hana at naiwan kami sa kwarto ni Joy nang hindi nag-iimikan. Nagpa-extend ako ng 1 oras noon para makapag-relax muna bago ko harapin si Hana. Alam kong sa pag-uwi ko ay may kailangan ng maganap. Pagka-uwi ko ng bahay ay wala roon ang anak ko at ibinigay pala muna ni Hana sa nanay ko para alagaan. Kasi noong mga oras na yon ay nag-iimpake na si Hana. Apartment naman niya yon, pero mas pinili niyang siya na lamang ang umalis. Siguro ay awa na lang para sa anak ko. Mahal na rin niya ang anak ko. Yon ang pasimpleng paraan niya para ipakita sa huling pagkakataon ang pagmamahal niya sa anak ko. Mag-usap naman tayo, Hana. Wala na tayong dapat pag-usapan. Marami. Paano yan? Ayoko na makipag-usap sa'yo eh. Dati ikaw tong gustong makipag-usap sa akin palagi. Di ba marami kang tanong? O heto na yun. Hindi na. Nasagot na lahat ng tanong ko tungkol sa'yo. Paano, ito na ba yun? Maghihiwalay na ulit tayo? At huli na to. Ay, sigurado na bang huli na? Oo, huli na. Huli na rin ang lahat para ayusin mo kung ano man tong gulong iniwan mo sa buhay ko. Hana! Hayaan mo ako magsalita. Ang tagal ko nang nalulunod, Gerald. Hayaan mo naman ako makaahon ngayon. Hana, sorry talaga. Dapat ka lang mag-sorry. Ang dami mong hassle na ginawa sa buhay ko, Gerald. Mula umpisa, wala kang inambag kundi sama ng loob. Dahil sa'yo madalas ako nag-overthink. Lagi kong pinagdududaan yung sarili ko. Dahil sa takot mong mag-commit, tinatanong ko na tuloy yung sarili ko. Hindi na ba talaga ako kamahal-mahal? Bakit ayaw mo mag-commit sa akin? Bakit ayaw mo akong pakasalan? Bakit ayaw mo akong anakan? Hana, tama na. Hindi ikaw ang problema. Alam ko! Dahil ikaw ang problema dito, Gerald. Ikaw at yung mga commitment issue mo. Isama mo na rin yung patterns mo. Paulit-ulit ka. Sa tuwing mapapalapit ka sa isang babae, bigla kang kakabig. Bigla kang matatakot. Bigla kang aatras. Bigla kang hahanap ng dahilan para sirain yung relasyon mo kahit gaano pa yung kaganda. Bakit ba palagi kang umaatras kapag may nagmamahal sa'yo? Alam mo naman ang sagot ko dyan, di ba? Alam ko. Pero mas payapa yung loob ko kapag ikaw na mismo ang sasagot. Hana, sinubukan ko naman talaga na mahalin ka ulit eh. Sabi ko na eh. Di mo naman talaga ako mahal. Pasensya ka na kung nadamay kita sa takot ko na alagaang mag-isa yung anak ko. Oo, aaminin ko, nagpanggap akong mahal pa rin kita para bumalik ka sa akin. Kasi kailangan ko ng tulong mo eh. Sabi ko naman sa sarili ko, aaralin ko ulit na mahalin ka. Naisip ko, hindi naman na siguro ganun kahirap yun kasi minahal na rin naman kita noon, di ba? Pero nagkamali ako. Hindi pala madali. Hindi ko na alam ang isasagot sa'yo. Wala na akong lakas makipagtalo sa'yo. Pasensya ka na talaga, Hana. Dinamay kita sa mga issue ko. Hindi ko naman sinadyang saktan ka. Hindi sinasadya. Nang nagpanggap kang mahal mo ko,
Alam mo, masasaktan ako kapag nalaman ko ang totoo, di ba? Wala naman kasi akong balak na ipaalam sa'yo na hindi kita mahal eh. Nabulilyaso lang ngayon kaya… Pwede ba, Gerald? Huwag ka na magsalita. Mas pinapalala mo lang yung galit ko sa'yo eh. Hana, sorry. Goodbye, Gerald. Ipagdadasal ko na lang palagi na sana mahanap mo ang sarili mo. Na sana maayos mo lahat ng issues mo. Para hindi ka na nakakasira ng buhay ng ibang tao. Pagdasal mo rin ako, ha? Ikaw pwede? Na sana tulungan ako ng Diyos na makalayo sa'yo. Ipagdasal mo na huwag na tayong magkikita ulit. Kasi Gerald, hindi ko nakakayanin pa kung makikipagkita ka ulit sa akin. Sorry, Hana. Alagaan mo ang anak mo. Huwag na huwag mong hahayaang magaya siya sa'yo. At huwag kang mag-alala. Isasama ko sa mga panalangin ko na sana hindi siya makatagpo ng tulad mo balang araw. Dahil sigurado ako, Gerald, hindi mo makakayanan na makita ang anak mong umiiyak dahil nakatagpo siya ng tulad mo. Hindi ko na pinigilan si Hana, Papa Dudut. Hinayaan ko siyang makalabas ng pintuan. Sobrang mali na kung hahabulin ko pa siya at hihingin ang ikalawang tsansa. Makalipas ang ilang sandali ay dinampot ko ang cellphone ko at tinawagan ko ang nanay ko para kunin ang anak ko. Pagkatapos noon ay tinawagan ko naman si Joy. Tuwang-tuwa si Joy na nakausap ako. Lalo na noong nabalitaan niyang hiwalay na kami ni Hana. Pero hindi siya natuwa nang sabihin ko sa kanya na tapos na kaming dalawa. Hindi niya inaasahan na tatapusin ko na lamang ang ugnayan namin gayong malaya naman ako. Hindi ko na pinaliwanag sa kanya kung bakit. Kailangan kong mapag-isa at matutunang asikasuhin ang responsibilidad ko sa anak ko. Wala akong ibang dapat na asahan kundi ang sarili ko. Tama si Hana. Hindi ko kakayanin ang pagdating ng araw na katulad ko ang makilala ng anak ko. Hindi ko siya kayang makitang masaktan. Kaya ngayon pa lamang ay kailangan ko nang ayusin ang sarili ko para maging mabuting magulang at ehemplo sa anak ko. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat po, Papa Dudut. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Gerald. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.